Ang babae, may kanya-kanyang amoy yan. Ayon sa edad. 18 to 20 years old, amoy sampagita. 20 to 30 years old, amoy rosas. 30 to 40 years old, amoy gumamela. 40 to 60 years old, amoy ipikasin oil. Noon, hindi ako naniniwala sa gayuma. Pero nung pinakain mo ko ng mani, naniniwala na ako. Said it, it's a